Tapos ubos ka, tayo upo ka. Opo. Ano ba? Hindi live yan, kuha niyan. Naka-video na. Oo. Hindi edit pa yan. Oo. Tapos Indian seat ka. Indian seat. Alam mo pala Indian seat ha. Yung ibang Pilipino hindi alam eh. Relax lang. Relax. Sarap po. Parang nabunot na ng pinig. Talaga nang bunutan tinig mo. Lalak natin. Yun. Sarap. Sarap po ito sa... Yan ka. Alam mo mga arthritis, yun hindi siya puporma. Hindi siya puporma ba? Yun po. Pakiramdaman mo yung paa mo. Okay nga. Yung tapilog mo. Kuhan mo. Lakad mo. Yun. Ano gusto? Para kang nangyari sa'yo. Okay nga. Gaan siya. Parang nagbato. Stress ka eh. Parang yung... Nung dumating ka, parang na-stress ka, no? Yung parang nagbato na mabigat, tapos Oo. biglang nawala. Ah. Ang gaan boss, no? Ang kiramdam mo? Ang gaan. Tingnan mo. Oh. Kanado, sir.